Yun. Oh. Ayun guys, oh. Laki. Lagyan natin dito. Gilag. Ah! Ini grabe. Ano? Binani. Ayan guys, punta kami sa laot. Manghuli kami isda. Ada ko lang pala ng paraw. Ayan, kasama namin si Kuya, si Dudong guys. Ayan. Ayan, isa namin kasama. Bali dalawa yung ulo namin, yung isa bangka, tapos ito bangka din. Ano? Dong. So guys, ano na kami? Andar na namin tong aming barko. Galad ba ka mga mata nindo? Hay. Hain ang balanak to di ko na mahilig. Guys, naiwan pa si Kuya Chart kaya kasi hindi kaya ng ano, medyo maliit lang kasi yung bangka namin nasakyan. Tatluhan lang. So yun lang ba? Ang lino ng tubig. Guys, ito yung lambat guys. Papa ano yun? Antay namin mag low tide kasi medyo malalim pa yung tubig. So punta muna kami dun sa ano, sa taas ng isla. Ito guys, itong isdang to. Oh. Yan, yung isdang yan guys, pag hindi ka maalam, pwede kang matinik. Yung tinik niyan guys, grabe, sobrang sakit makatinik. Pero pag naluto naman guys, pagka inatagataan, ayan, sa mga Bicolano alam na alam to, iito. Yan. Ang version nito yung hito sa Katagalugan, sa ibang part ng Pilipinas. Yan. Hito. Pero mas masarap, sa mga natikman ko, mas masarap tong version namin ng hito sa Bicol kasi sobrang sarap talaga na pag ginagataan, ang daming luya, sobrang sarap. So hindi magkakaratan. Karolusot. Bilis pagkaharang pa. Maganda lang pagang grabe. Nakaano ito, hiraling-hiling mo yung stalang. Ito guys. Dapat ganit ako ng balanak. Napod kay agwas. Kurung-kurung. Minuloso. Damay dapat. Ano nga pala
malusot doon. Hindi ko na lang basta. Kaya ko man eh. Yun. Oh. Ayun guys oh. Laki. Lagyan natin dito. Gilag. Pagkendong. Bunti. O na kayan. Dragon silo. Guys, may isa pa oh. Ilang taon nakailing kayo ng araw kayo ng tira? Ito guys. Tapos na tayo si Tuto. Yan guys oh. Ito ulit. Buhay pa. Paurag. Hindi pa naman kinakain sa buong buhay ko. Ganyan lang. May arok pa lang kayo nagdadarako lang ano. Pero pag sa radit bala na kayo nakabunti. Hindi talagang ano to? And guys, oh, ayan si Dodong. Dong. Yan, ba dalawa na. Yan. Yan na ulit namin dalawa na. Yan, ano abot kayong kot? Qatar. Karaid. Shout out kay Ate Irene. Guys, ito ang nasa Qatar namin. Marami nito sa Qatar. Yan ang tinatawag na 7 color. Ano yung sa bunti? Kapag gumay dabang. Kaya alam. Guys, siguro kami. But guys. Pasok. Para kagat tuloy ako magkinalaan doon. Bungkang. Oh, yung ano? Oo, orb ko. Guys. Nah. Ayan.
Oh guys, yan. Uya pa, ulit pa. Ah guys, ang alimango. Pero di ko naman hinalangon. Dung ika na. Tandarang ano? Uya pa. Ay. Saan guys? Kot. Ha? Uy, ano na ini, madali na magdulag yan. Oh. Ilipat mo yung sirap mo. Alimango. Kamu na kayo. Guys, alimango. Hello mga guys. Ang kulawan ang buwan. Wow. Ayan. Terus kinagat si camera. Parang kailangan ng tulong ni Dodong. Wait ko, bandar pagkakod. May dara ka mo? Dyan. Guys, yung isa pa. Oops. Kaya mendong. Kot ka mo ko ano itong bali. Ay, palista. Buwan talaga. Tabaw. Napunggalan. Pupunggalan, sayang. Pero yung nagagaon pag napunggalan. Sayang. Okay niyo. Ha? Okay na. Punggalan mo sa likod. Ayun. Makagat ako. Matindi magkawi ka o mag ano. Ano kaya siya nagaro. Yan. Gani ano. Lucky. Hindi may di makabot sa bali. Pugulay. Ah. Oh, Di maktas. sa may ano. Ano, maktas. Ku. Ano? Bukon. Bukod. Oh, kabuhi. Ay, sayang. Maputo ng agad. Ako daw. Ako na. Nahulog. Kanang pala tataw kung pala. Kot. Bukod namin ang muro mo. Bu. Kana. Oh. Sayo na. Siya guwas tao. Mana? Ano na baga? Guys, Guwas na. Si kataraid din daw. Si kataraid din daw. Hmm. Yan. Ha? Kataraid din daw. Ito yun, si Qatar. 7 color. Sa agwas pa sana. Mara-marato pati karon mo. Bakit barato yan? Ito ko labaga. Ha? Ito ko labaga. Kailan ang kilo kong banana ko niyan? Ano lang daw? 25. Patay dito. Tigdo no ano. Wala ba kayong laman? Paglipat mo. Yan, duman si mo. Minsan makaribuhon talaga. Ako minsan ang kadiklong garo. Di ko narap mo yung 7 kilo. Yun. Oh. Guys. Meron tayo. Huwas daw. Huwas. Mga ano pag yan. Katar. Katar. 7 color. Mga alas 10 pa lang. 10:30 algo yan. Dahil pa doon. Ating pagaro. Mga katar.
Ayan na. Ayan. Gumano? Si Punta. Wala kita. Minor. Bumadun ko yan eh. Kaya man kita manggapon. Dahil ito sa ulo yan. Sorry yan. Sa padi. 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 Pwede balita yung dudong saan. Itakagat nga. Tapos mag-agad-agad ng bantay. Yung kalupuan yung kambing. Hindi Mabilis. yung makaigo tayo niya. Kagat yan laro yung gano. Ano lang yan? Sa sadit. Arin. Nakahurulog na. May nailong kayo dami. Tanggal na ako. Problema kayo. May nailong kayo talaga. Agwas ba gato? Agwas ng tigra ko ng balana. Pag lang dahil kang kalaklang duman. Ito. Naisip pa lang yun. Saan ko hakbutong ko yun? Pagahan mo na dyan. Tayo. Baka kami doon pa. Mura yan. Mura. Masakat yan. Babantay ni Dudong. Ano tanggal na ba dong? Ay, Kastay daw. Tanggal na. tanggal na. Ang baga. Huwag na lang. Tapaan garo. Pwede magkaroon tapaan. So, guys, so